Hello, ako nga pala si Verskate guys. Ngayon tutorial tayo paano gamitin si Bane. Okay, hindi pa tayo nakagawa ng tutorial na to. Pero bago ang lahat, okay, gusto ko lang i-shoutout si Kevs TV. Like, sobrang supporter talaga niyan. Nung mapapansin talaga na supporter. Kasi talagang napansin niya na, Lods, nagpapalit ka lang ng content. Baka masira yung algorithm ni YouTube. Kasi pag search daw ako sa YouTube search bar, nakikita agad yan, paano gamitin si Beatrix, ganyan. Ako yung lumalabas. Ako yung lumalabas. So, sabi niya, continue ko lang daw, okay, yung paggawa ng ML content. And i-continue ko naman din talaga. Sadyang gagawa lang tayo ng maghanap lang tayo ng, alam nyo yun, nag-enjoy din kasi ako sa stop motion. Okay? So, siguro, tingnan natin. Okay, tingnan natin yung mga susunod na kabanata. Bago gumawa ako ng, hindi ko pa sure kung gagawa pa yung bagong channel or ano. Pero tingnan natin. Okay, tingnan natin. Tingnan natin yung mga bagay-bagay. Kasi gusto ko rin to eh. Gusto ko rin yung stop motion and gusto ko maging kakaiba tayo or kahit papaano, 'di ba? Medyo diverse yung content natin. Although yun nga medyo masira siguro algorithm pag nagpalit ng content. Then malilito yung mga subscribers natin na nag-subscribe for ML purposes. Pero yun, tingnan natin yung mga mangyari, okay? Pero tingnan natin, okay? So, still gagawa pa tayo ng ML content. Okay, so ayun guys, balik tayo sa topic natin. Sorry, medyo napahaba. Shoutout ulit kay Kevs TV. So, ito, paano gamitin si Bane. Mabilis lang to. Kasi, alam ko, mage na to, mage type. Okay, pero skills lang explain natin. So, first skill niya, more on ano to si Bane, burst. Okay, so every 10 seconds, mapapansin nyo yung espada niya. Ito yung passive Yung espada niya na namumula, parang may haki. Okay, okay, so may ganun. So, ganun yung passive niya, may ikot portion na burst yung damage nun. Okay, then meron tayong first skill. Yung first skill niya is boom. Okay, so may banda effect yun. May banda effect yung first skill niya, parang cannonball. Kung mapapansin nyo, sobrang bilis na ng cooldown. So, sobrang ganda. Sobrang ganda nito pang wave clear. Okay, pwede pang XP lane or gold lane. And then, we have the second skill. Yung second skill may heal yan. Okay, and then, pwede mong dura. Okay, yun yung tinatawag, duraan mo na. Burst din yan. Sobrang burst talaga ito ni Bane. Okay, so, ulitin natin. Okay, first skill. And then we have the second skill for the heal and plus movement speed. And then buga. Okay, so and then meron naman tayo ditong ulti. Ayan natin yung mga tayo dyan. Okay, so mapapansin nyo yung mga pating. Alam nyo naman na to, no? Kung mapapansin nyo yan. And then may knockback talaga yun. Okay, so may knockback yun and then sobrang lakas ng damage na. So, yun yung shark or deadly catch na tinatawag. So, ulitin natin. Mapapansin natin dito. Ayan, so, ganun kasakit. Okay, ganun kasakit yung skills niya. So, mapapansin nyo, okay. So, kung ganun nakabawas yun, ang laki pa rin. Okay, ang laki ng sakop ng second skill. So, paano yung combo dito? So, depende sa inyo. Okay, pwede dito, pwede dito. May chance. Kapag safe, kapag high HP ka, tapos low HP ka, tapos flicker pating sa likod. Okay, and then first skill or second skill. Okay, so yun yung nakikita kong possible. Okay, possible combination dyan. Pero kung hindi naman, pwede na lang din sorpresahin na ganyan. Okay, sorpresahin na ganyan. Second skill, diba? Second skill and then buga. Sobrang dali lang gamitin ni Bane. Alam nyo, hindi kailangan ng fast hands. Kailangan talaga ng high IQ. Okay, minsan talaga sa ML, hindi naman talaga necessary na para maging magaling ka is kailangan mo ng fast hands. Kasi pag ML talaga, kailangan din ng high IQ. Okay, so ayun, hanggang sa may ako servers guys. Sa gusto nyo yung tutorial natin. Okay, so ayun, hanggang sa muli. Buya.